Magandang gabi sa inyo mga kachapopoy para sa malinis na kopya at uh, na-edit na natin ito na lagi natin nila live stream sa ating Acclementoring by Chaps. Ito ang quiz in the criminal justice system. Ito pa rin ang inyong uh, coach na si Nolly Z. Ingkad. Sana patuloy natin suporta ng Accli mentoring by Chaps at manood kayo ng ating mga videos sa YouTube channel. Number 1 na tanong. It is an act or omission punishable by law. Ano ba yan? Crime, offense, felony, infraction. So, ang sagot po natin yan ay crime. So, bakit crime ang sagot natin dyan? Kasi ang tanong dyan ay generic. So, kung generic ang tanong, kinakailangan ng generic na sagot. Ano ba ang offense? Offense is the violation ng special laws. So, ang offense ay violation ng mga special laws. Uh, sample na ito yung mga Republic Acts, di ba? Yan, Republics 9165, yan. That is an special law. Ano naman ang felony? Ang felony, ito yung violation or tawag doon sa krimen na ginawa mo in the violation of the revised penal code or the act number no. 3815 ano naman ang infraction pag sinabi naman nating infraction ito naman ang violation ng o taw violation na tawag doon sa paglabag sa city ordinances Okay? So, ng curfew, paglalakad ng nakahubad sa kalsada, di ba? Your, yung mga nagkakantahan pa sa gabi, sa mga bijoke. Okay? So, ang sagot natin sa number one, that is crime. Next, number two, the pre Legal Assistance Act of 2010. Okay, ano daw yung pre-legal assistance dyan? Isa-isay natin. Ang RA 9344, ito yung the Juvenile Justice Welfare Act of 2006. Ang um, PD-603, ito naman yung Child and Youth Welfare Code. Ang um, RA-10951, ito yung amendment ng Act No. 3815 na itinaas lang yung mga tinatawag nating fines. Okay? So, ang sagot natin dito guys, Republic Act 9999. Republic Act 9999. Next, number 3. An attached agency of the Department of Justice which provides indigent litigant pre-legal assistance. O, saan daw kumukuha ng abogado yung mga, ano, nili, nililitis. O, di ba yung mga, ano, inuusig. O, court ba yan? Uh, ang court ay judiciary. Ang correction is a fourth pillar. Ang law enforcement ay first pillar. So, ang court niyan ay third pillar. So, ang sagot natin dyan ay public attorney's office. of yung mga may hirap na inuusig ng batas, dyan sila mangihingi ng abogado. Next, it refers to written allegation of the parties to the case. O, ito yung mga isinulat nila na mga kanya-kanyang allegation mga pagpapabula sa mga sinabi ng mga kalaban ang complaint ito 'yung sinumpaang salaysay na ginawa ng isang offended party ang information ito naman yung written allegation na ang nag-subscribe naman nito ay si prosecutor na ipinapail sa korte ang complaint kasi ito naman yung pinanumpang salaysay ni offended party na pinapile sa prosecution so ano tong certificate of file action ang certificate of file action ito ang ginagamit pag hindi nagkasundo ang dalawang partido sa, sa barangay diba? pag hindi sila nagkasundo then dalin sa korte hinihingi ng korte ang certificate of file action bago isampa ang kaso so ang tawag natin dyan ay pleadings Okay, ang pleadings kasi may iba't ibang uri yan. Nandiyan yung complaint affidavit, nandiyan yung tinatawag natin counter affidavit, nandiyan din yung reply affidavit, at nandiyan din ang rejoinders. Next, number 5. The following are the co-equal branch of the government, except, o tatlo daw magkakapantay-pantay dyan, alin ang hindi kasama? Executive, Ayan yung pinamumun ni Presidente. Legislative, ito yung sa Senado at saka yung House of Representatives. Judiciary, ito yung sa mga Supreme Court. Okay. Alin ang hindi kasama dyan? Yung Executive Clemency. Bakit hindi kasama ang Executive Clemency? Dahil ang Executive Clemency, ito yung mga awa lang ng Pangulong ibinibigay sa mga nag a -apply. Okay, mga pribilehiyo Nandiyan ang pardon, amnesty, reprieve, and commutation of sentence. So number six, the cases involving imprisonment of six years and below shall be filed with in what court? O anong korte daw ang hawak sa mga may pagkakakulong na anim na taon at pababa? Okay, Supreme Court ba? Hindi. Court of Appeals? Hindi. RTC? Hindi. So ang sagot natin yan ay MTC. Bakit hindi RTC? Kasi ang hinawakan ng RTC ay may mga pagkakakulong na higit sa anim na taon. Higit sa anim na taon or more than 6 years. So, Supreme Court, the court of last resort. So, ang sagot natin yan, MTC. Next, number 7 the Sandigan Bayan will take cognizance on cases involving graft and corruption o public official, what is the minimum salary grade required? O para do mapunta ka sa Sandigan Bayan, di ba? May kaso, oh, graft in corruption. O public official, ano ang salary grade na requirement? Minimum requirement, that is referring to salary grade 27. Sir, yung ano, salary grade 33, sino ba yun? Ah, sa presidente yan. Ayan yung salary grade ng presidente. Pag salary grade 32, vice president. Pag salary grade 31, senate president. Okay? So ang sagot natin yan ay sala grade 27. Next, the BJMP is under what office? So saang opisina daw ng gobyerno under ang BJMP? DSWD mga sa related yan sa mga bata. Pag DOJ ang under niya, Bureau of Correction. So ang office of the president lahat naman yan under. Pero ang tanong dito specific, saan under ang BJMP? The answer is DILG. Okay? Number nine, the prescribed uniform color of the person deprived of liberty in maximum security. Ano ang kulay ng uniforme ng maximum security? Tanji rin. Okay, huwag kayo basa-basa sa sagot ng orange. Ha? Ang sagot dyan ay tanji Ang brown ay pang minimum security. Ang blue, para saan ang blue? Medium security. So, ang sagot natin dyan, that is a tanji Next, number 10. How many justices are there in Court of Appeals including the presiding justice? Okay, syempre yung favorite nyo. Ano sagot natin dyan? 69. So, ang namumuno pala sa Court of Appeals ay presiding justice. Okay? So, isang presiding justice at 68 associate justice. So, 69 lahat sila. Okay? So, sa mga bago lang dito sa aming page, at sa YouTube channel, i-like at uh, mag-comment kayo dyan. I-share nyo na rin at mag-subscribe. Pindutin na rin ang uh, notification bell para sa mga updated na aming ilalabas na quizzes, lectures, and live streaming para sa uh, future registered criminologists. Okay, ito ang aming Facebook page, Aclemento by by Chaps. Uh, malagi manood kayo ng live streaming tuwing gabi po yan. At ang aking YouTube channel, ang Acclimentoring by Chaps, Nandiyan yung mga recorded lectures po para sa inyo. Alam namin na nahihirapan kayo dahil sa nangyayari sa Pilipinas o sa mundong ito. Pinadali namin ang inyong mga paghihirap. Ginawa namin ito para sa inyo, mga future registered criminologists. Ang hiling nilang namin, panoorin nyo at isave nyo, ilike nyo nila at ipaalam nyo sa inyong mga klase. Para naman sa gusto mamili ng aming libro na criminology, a uh, Mastering Criminology Terms, yung mga termino na ginagamit sa buong criminology, uh, nakapaloob dyan. So, 750 pesos lang yan. Sa mga gustong umorder, nandyan ang aming number 0926 8167, or magsadya kayo o mag-message mag kayo sa Acle Mentoring by Chaos. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli at patuloy na suporta ng ating Acclimentoring by Chaps.